Pangako ho yan, hindi po magpapasko at hindi po mag new, new year ang ahensya namin ng PNR habang tayo po ay narinito sapagkat tututukan nating maigi ang uh, magiging sitwasyon ng ating uh, uh, trapiko at ng ating uh, mga riding public. Pero dito muna tayo sa possible na maapektuhan natin ng mga commuters, more or less ang tansya po ninyo, 5 years na mm -hmm. pag-aayos uh, or pagtatayo nitong north and uh, south commuter uh, railway na mahahagip nitong existing natin na daanan po ng PNR saan po ano po ang gagawin ng mga commuter na mga maaapektuhan ano po yung contingency plan dito sir ah uh, maraming salamat po that's a very good question ang uh, order po ng ating mahal na pangulo ang order ng ating uh, mahal na secretary Jimmy Bautista is To be sensitive ano, with the plight of our commuters. So, what we have done is we have coordinated with the LTFRB to issue uh, emergency uh, franchises to buses and uh, UV express uh, that we can deploy in the areas affected. Because oh, before the pandemic, there were 70 to 80,000 trains in and around Metro Manila. But uh, Uh, ngayon na nagkaroon ng pandemic biglang bumaba to 20,000 ngayon it's slowly going back up again to about 40 to 50,000. Marami po 'yan. Uh, babantayan ho namin maigi sapagkat uh, tatapusin namin ang Christmas season before we implement the stoppage, no? Uh, siguro maybe even the new year tatapusin na rin ho namin uh, sometime in January. Pero hindi po Pangako hindi po magpapasko at hindi po mag-New -new Year ang ahensya namin ng PNR habang tayo po ay sa sapagkat tututukan nating maigi ang uh, magiging sitwasyon ng ating uh, uh, trapiko at ng ating uh, mga riding public. At kung kinakailangan na mag-deploy ng mga additional emergency uh, alternative uh, vehicles, gagawin po namin yan para maibsan ang uh, hirap ng uh, ating mga riding public. Mm.